Hindi personal na legasiya kundi tapat na paglilingkod ang nais iwan ni Danao City Mayor Ramon Nito Durano III sa mga Danawanon. Sa kanyang kauna-unang State of the City Address, inilatag niya ang mga nagawa at pangunahing hakbang ng kanyang administrasyon para sa patuloy na pag-unlad ng lungsod. Narito ang ulat ni Aileen Navarro. Mula sa mga nagawa sa unang taon ng panunungkulan hanggang sa mga planong huhubog sa kinabukasan ng Danao City, isa-isang inilatag ni Mayor Ramon Nito Durano III ang direksyon ng kanyang administrasyon sa kanyang kauna-unahang State of the City Address. Iniulat ni Danao City Mayor Ramon Nito Durano III ang mga pangunahing programa at proyektong naisakatuparan ng lokal na pamahalaan ng Danao sa unang taon ng kanyang administrasyon. Kabilang sa mga naging prioridad ang 99 na natapos na infrastructure projects, kabilang mga kalsada, silid-aralan, flood control structures at multipurpose buildings upang mapalakas ang konektibidad at serbisyong pampubliko sa lungsod. Pinalawak din ng lokal na pamahalaan ang serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng 30,169 medical check-ups at 21,769 residenteng nabigyan ng libreng gamot, habang 555 city scholars naman ang patuloy na sinusuportahan sa ilalim ng scholarship program. Tinutukan rin ni Mayor Durano ang pagpapabilis ng kanilang disaster response, bunsod na rin sa naranasang mga kalamidad nitong nakaraang taon lamang. Pinalakas din ang kabuhayan sa pamamagitan ng paglikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho at paghikayat ng karagdagang pamumuhunan sa lungsod. Ayon sa alkalde, ang mga nagawang ito ay bunga ng pagkakaisa ng pamahalaan at ng mamamayan, isang adhikaing nais niyang ipagpatuloy sa mga susunod na taon. Well, as I stated sa aking sokat, I will continue what I have been doing for the last 25 years. And it is very heartwarming for me. I've seen what we Danawanons as united people have done to our city. And we will continue to do what we used to do to be united for the progress of our city. Kasabay nito, binigyang diin ni Mayor Durano na higit sa anumang personal na ligasiya, ang kanyang layunin ay ang taus-pusong paglilingkod para sa kapakanan ng bawat Danawanon. I don't know about legacy. All I'm trying to do is serve the people with all my heart and my strength. I don't know about legacy. It's up to the people. Okay. Yeah. So, sa akin lang, gawin ko lang lahat kong nagawa para sa taga-Danao. Samantala, hindi man nakadalo si Governor Pam Barriquatro dahil sa iba pa niyang prioridad na aktibidad, nagpaabot naman siya ng mensahe kay Mayor Durano. I have always admired his calm, steady, and people-centered style of leadership. He has shown that true leadership is not about making the loudest noise, but about making the biggest difference in the lives of the people you serve. I have always been grateful for his friendship, his guidance, and the strong partnership between the province of Cebu and the city of Danao. Sa pamamagitan ng kanyang unang State of the City Address, inilatag ni Mayor Ramon Nito Durano III ang direksyon ng kanyang administrasyon, mula sa pagpapatuloy ng mga programa hanggang sa pagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa bawat Danawanon. Mula dito sa Danao City, Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.